Amazing morning, Team Lions Worldwide. So today is our day 2 here sa Amanpulo. And grabe lang, ang sarap dito dahil sobrang paradise talaga. As in, makikita nyo dito. Ang ganda-ganda. At syempre, magbe-breakfast na tayo. Syempre, libre uli. Ayan, so sobrang ganda rito mga mens. Look at this. O, diba? Ang linis. Sobrang clear ng water up till doon sa pinakamalalim. Makikita mo talaga yung ilalim talaga. Sobrang clear ng water niya at hindi siya masakit sa balat. Kasi nagtry kami mag-swim kagabi. Sobrang ganda talaga. Kahit nakadilat ako, ang ganda talaga as in. Ganyan ang Amanpulo. At look at the sand. Sobrang pino. Sobrang linis. Soon, kasama na kayo dito. Dito tayo mag-relax kasi deserve natin yan dahil pumataw ka ng bonggang-bongga. O, diba? May ganitong treat si I Am Worldwide. So, you are all next. Mentor Rhea, Jomar Mayari, Shin Diong, watching din sa amin si Mentor Rhea. So guys, this is Amanpulo. Amazing morning, Lions Worldwide, day 2 in Amanpulo. Grabe, solong-solo yung resort. Di ba? Sobrang linis. Wow! You know, grabe. You own the resort. It's a paradise. Enjoying life. Grabe, ito yung freedom na gusto natin. Kaya naman sa lahat ng ating mentors na talagang pumahataw ngayon, ito yung pupuntahan ng hataw mo. Believe me, kasi galing din ako sa sitwasyon na wala akong nai-hit na incentive, pero ngayon, auto-hit na natin yan. Soon, sa Europe, marami tayong makakasama. And next na Amanpulo, kasama ka namin! Sir Marlon! Grabe, nakakasama nyo ang BOD sa mga free travel. Hello team, grabe, dito kami sa yacht kasama ang ating mga mentors and board of directors. Sobrang saya, grabe, sulit lahat ng pagod. Imagine, nandito tayong lahat sa Amanpulo kung nag-e-enjoy. Andun yung turtle! Wow, ang laki niya! Wow! Laki ka! Hi, baby! Hello, Jen! Papalampasin yung agad sa opportunity. Kasi di ba, minsan lang to, at saka pindira ito. Kaya next time, wag kang papayag na hindi mo ma-hit yung mga incentives ni I Am Worldwide. Kasi lahat talaga ng pagod mo, pagdating sa mga incentives, sa mga lugar na pupuntahan mo, lahat yun, bayad. Yes! Next time ha, kasama ka na. Yes! Ano po masasabi niyo sa Team Lions na nanonood ngayon? Hi Team Lions, isa kayo sa mga lumalaking grupo sa buong I Am Worldwide. Kaya sure na sure ako at kayo rin, wag kayong papayag na hindi nyo mai-hit yung mga travel incentives. Grabe. This is my first time here in Amanpulo and breathtaking
breathtaking talaga sa, alam mo yung feeling na may ganito pala sa Pilipinas. Grabe, iba talaga yung pakiramdam. Guys, sobrang nakaka-relax and grabe yung napaka-generous talaga nung company natin, yung mga founders natin. Very down to earth, humble. Kasama namin sila ngayon. Yes. Grabe, iba talaga yung experience, guys. Grabe, see you sa mga susunod na mga travel incentives. Thank you, Mentor JC! Ito yung isa sa mga bagay na talagang pinaka-masarap ma-experience yung freedom na ma-experience mo yung luxury lifestyle, travel. Tapos ang maganda rito kasi lahat ng effort mo from day one, bayad ng I Am Worldwide, hindi masasayang. Kaya sa lahat ng mga mentors natin na nag-hit ng Next Travel, walang sayang sa pag-hit dito kay I Am Worldwide. Pumita ka na, may na-inspire ka pa, nag-enjoy ka pa. So see you sa mga Next Travel! Relax. Sarap. After ng hataw. Relax.